earthquake preparedness pero barangay-wide. Ngayon, sa bahay nyo na lang yung mga sarili nyong plano. And yan nga, ipa-PowerPoint presentation nyo na lang. I hope your family would cooperate kasi this is, the purpose of this is not just for you to submit something, no, it's, the purpose of this is for your family to be prepared just in case an earthquake would occur. So if you have questions, go ahead. Habang hinihintay natin yung iba kasi we are 25 pa lang tayo. We'll have a quiz next week for 36.2, but this afternoon we'll be discussing 36.3. Ibig sabihin, ibang topic na po ito. And then yung quiz nyo next week ay para dun sa Violet na presentation, which is all about plate boundaries and faults. If you have time, kindly browse the presentation, especially study natin yung mga faults, no? Pag-identify ng fault. Kung ito ba ay normal fault, reverse fault, or strike slip fault. Ayan, so this is week 4. Meron pa tayong konting hinihintay. Also, we do understand na yung iba sa inyo kailangan magpatay ng video later on sa klase because some of you are nagtitipid ng data, no? Nakita ko pag naka-open pala yung video mo, mas malaki yung kain na data. So kung hindi naman kayo naka-postpaid or naka-unlimited na internet, parang kahit pa paano nakakatulong yung pagpapatay ng
video para makapag-save ng data, no? But please refrain from doing unnecessary works during discussion kasi once a week lang natin tong gagawin. Once a week lang tayong magkakaroon ng ganitong discussion. Parang we noticed kasi na some classes are chatting with each other while classes are ongoing. Like, you can chat with each other naman after the class. Also, some are calling each other sa Discord ata. Naisasabay ata yung Discord, no? Sa Google call or Google Meet. But baka mahati yung attention natin. Baka, baka instead na intindihan natin ng mas maayos yung discussion, medyo ma-distract lang tayong konti. So, ganon. We notice those things and hindi pa naman siguro to the extent na i-raise namin sa council. Pero if you are doing such things, bawasan natin. Yung mga ganon. And if you have questions, ask para hindi tayo nahihirapan. Paano na ba to? So, currently, I am sharing this presentation. It's 7 minutes late na. So, we will start discussing. So, this is for week 4. This is 36.3A. Ibig sabihin yung 36.3 na objective, which is explain the different processes that occur along plate boundaries, ay hahatiin natin sa dalawa. So, this week and then next week na discussion. But don't worry kasi magpa-fall siya lagi sa synchronous class para na-discuss ko na pag-uusapan natin. Kapag may tanong kayo, real time nyo pwedeng itanong and so on. Okay, so for this 36.3A, the objective is explain the different processes that occur along plate boundaries. Last week, we discussed about plate boundaries. Tatlo lang naman yon. And then yung objective natin last week is to describe, no? Nag-describe lang tayo. So for this week and the following week, we'll be explaining what's really happening on that boundaries. Aside from nag-move away from each other, o kaya nag-move towards each other, or nag-move, nag-slide past each other. So, dito, i-explain na natin kung ano-ano yung mga processes na involved. Kung ano-ano yung mga na-form na landforms, kung ano-ano yung mga associated na landforms dun sa iba't ibang klase ng plate boundaries. Ayan. So, ang prerequisite lang naman dito, ang kailangan nyo lang naman na alam is the 3 types of plate boundaries, which are convergent if they are moving towards each other, or the plates are moving towards each other, divergent if the plates are moving away from each other, and then transform if the plates are moving slide past each other. So, yan lang. Okay. Kasi in this topic, we'll be having the processes or kung ano yung mga nag-occur dun sa area na yun or ano yung mga i-expect mo na mahanap sa mga areas na malapit dun sa specific types of boundaries. Okay. So, for the session 1, we are going to identify different processes that occur along plate boundaries per session and explain the processes or define, kahit define. Nasaan na yun? Ayan. Okay. So, we'll be starting with vocabulary. So, hindi ito English class, but we need a vocabulary check or we need to define things na magagamit natin frequent nating may encounter. So, i-define natin yung mga terms na yun. Although some of the terms here are very familiar to you, you know the things already kasi nabasa niyo na sa SLEM or na-discuss niyo na last year sa Earth Sci class niyo. So, kung may tanong, bawat word or bawat vocabulary, meron tayong chat box dyan and then pwede kayo magtanong anytime.
Okay, so we start with subduction. This is actually a process wherein, nakalagay dyan, a denser oceanic crust is pushed back to the mantle whenever an oceanic crust encounters another plate, no? Or converge with another plate. Okay, ganyan yung itsura niya, kung anong nangyayari. Kung nakikita nyo, kung anong nagaganap dyan, ganyan itsura niya. Okay. In this process, laging ang nagsasabdak ay si denser plate. So, ibig sabihin, kapag may convergent boundary between oceanic and continental, si oceanic yung magsasabdak. Pag may plate boundary between oceanic and oceanic crust pa rin yung magsasabdak. Pero hindi sila sabay. Hindi pwedeng pareha sila nagsasabdak. So mamaya-maya i-recheck natin kung anong mangyayari sa non-subducting oceanic crust at sa subducting oceanic crust. So, ganun lang, yung subduction is a process. Ayan, geologically, ito yung kanyang isa pang definition. I'll be sending the PowerPoint presentation para sa mga mabagal magsulat kasi nagpa-process yung ano nila. The process in which a denser plate is pushed downward beneath a less dense plate when plates converge. This occurs at continental to oceanic boundaries and the oceanic to oceanic boundaries. So saan lang hindi pwede magkaroon ng subduction? Kapag ang nagbabanggaan ay parehas continental. So pag parehas continental yung nagbabanggaan, walang subduction. Walang subduction na mangyayari. So ito yung subduction na yan. And kung mapapansin nyo, kapag may subduction, may na-form dito na parang deep portion. Ayan. Merong natutulak, kumbaga. Na itutulak niya yung portion ng continental slightly pababa. Ayan. Okay. So, ang tawag natin dyan ay trench. So, ayan. Familiar kayo sa trench, no? Or sa term na trench. Ayan. Subduction zone. Kung saan may subduction zone, doon may trench. Ibig sabihin, kung saan may nag-subduct, doon tayo mag-expect na mayroong trench na ma-observe. Ito I think this is computer-generated image of the Marianas Trench. Kung mapapansin nyo, sa Marianas Trench kasi pareha sila oceanic crust eh. Yung nagbanggaan parehas oceanic crust. Pero itong part na to, medyo konti lang yung lubak-lubak niya, sea mounts. Dito sa part na to, medyo may mga upward depressions na irregularities. Tignan natin mamaya kung bakit. Geologically, a trench is defined as a deep and narrow depression in the sea floor where the subducted plate moves into the asthenosphere. Okay, so nabanggit ulit sa subduction, no? Ibig sabihin, when a trench is present, may subduction na nangyayari. So hindi pwedeng magkaroon ng trench sa sa continental convergence, although convergent boundary yon, kasi walang subduction na nangyayari doon. Hindi rin pwede magkaroon ng trench sa divergent boundary kasi walang subduction na nangyayari doon. Instead, hiwalayan ang nangyayari doon ng plates. Sorry. Ayan. So, deep and narrow depression or downward depression. Kasi iba naman yung, mayroon pang upward na tinatawag. Volcanoes naman. Ayan. So, that being said, kung titignan natin yung map dito ng Pilipinas, mag-focus tayo dito sa Pilipinas. Kung titignan nyo yung picture niya, parang ito may mga darker part dito sa part na yan. Ayan. Sa ocean na to sa Pacific Ocean. Yung darker area dyan represents a trench. Nasaan yan dito sa tectonic map? Ayan. Yung nakikita nyong blue lines na may mga triangle parang fiesta. Those are convergent boundaries. Dahil yung convergent boundary na yan ay nasa part na to, may involved na oceanic crust, merong
subduction zone at merong trench na napo-form. Ayan, kung nakikita niyo yung area na yan, parang iba yung kulay niya, hindi siya sinadyang i-shade ng ganyan. That's because it's showing us that this portion is deeper. Okay. Also, here sa taas, may trench din dito. I think this is Luzon Trench, Manila Trench. Dito naman may Manila Trench dito. Ayan, ito siya, yung number 17. Chan. Okay. Also, may iba pa namang trench na malapit sa atin. Like this one. Yan, tinitrace ko sa may baba ng Japan. And South Korea to, no? Ayan, sa may baba ng Japan. Japan Trench. Ito rin, dito sa part na yan, may trench dito, Marianas Trench. Ayan. So, yung Marianas Trench ay nandito, yung deepest part, no? Yan. Yan lang naman. Okay. Yung volcano, na-discuss ito ng grade 9. So, it's basically an upward depression ulit. Upward depression on Earth's crust with a crater and a magma reservoir. So, bakit pa ulit-ulit na ginagamit sa PowerPoint yung term na depression, upward depression, downward depression? Hindi ako makahanap ng ibang term na pwedeng ipang-describe sa kanya, but you know, when an object or when when a matter is being depressed, compressed, ibig sabihin may nagpo-push sa kanya. May nagpo-push sa kanya to behave that way. For example, sa volcano, since pinupush ng subducting plate yung continental crust, so wala siyang way para mag-subduct dahil continental crust siya. Ang nangyayari, nagpo-form siya ng upward depression. Pataas, naiipon pataas, nade-deform pataas. And then nagpo-form siya ng magma reservoir. Okay. Volcano yon kapag may magma reservoir. And na-discuss sa grade 9 yung iba't ibang klase ng volcano, yung cinder cone, yung extinct, yung what are those? Volcanoes pa ba? Ayan, hindi ko maalala yung iba. Mabilis akong makalimot ng mga types. Ayan. So, in the Philippines, we have several types. In the Philippines ulit tayo, no? Kasi when we talk about plate tectonics, the movement of the plates, and so on, laging may application sa atin sa Pilipinas, no? Kasi, as you can see, tectonically speaking, active yung Philippines. Maraming earthquake epicenter, maraming active volcanoes and such. So, dito sa green dot yung kung nasaan tayo, somewhere here, Metro Manila. And then, nandyan, sa bandang north natin, nandyan ang Pinatubo. I think the Pinatubo exploded in the year 1991 ata. Not so sure. 1990 or 1991, a year. Yeah, 1991. Kasi the Baguio quake is 1990 and then 1991 yung pagputok ng Pinatubo. Recently, pumutok ang Taal, January this year, before pandemic, pumutok ang Taal. Nakita nyo kung gaano karami yung ashfall na naipon nyo sa mga bubong ng kotse nyo. Hindi niyo siya nakikita na parang nagre-rain, no? Hindi siya parang umuulan ng usok or ng ash. Pero mapapansin mo siya pag naipon na. Particulates ang umabot dito sa atin. Yung mga medyo magagaan na inilipad. Okay. Mayon in Albay. Okay. Also active ito siya. Pero medyo na-compress ko yung picture. Mas ano pa siya mas wide pa yung pagkakabulkan niya. Canlaon and Ragang. Also, there are other volcanoes, active volcanoes in the Philippines na hindi lang nailagay dyan sa map na yan. But these are some of the most active volcanoes. Kung pagbabasehan natin ay yung mga activity. Ayan, so next one, we have volcanic arc. So ano po ang pinagkaiba ng volcano sa volcanic arc?
Si volcanic arc naman, kumbaga, ano na siya, volcanoes and friends. Marami-rami na sila. Tapos may pattern silang fino-form or meron silang specific na location. So, volcanic arc yan, yung marami-raming upward depression na yan. Sa volcanic arc class, hindi kailangang lahat active. Hindi rin kailangang lahat proven na may magma reservoir. Volcanic arc sila, marami-rami, kasi these are all results of this crust, oceanic crust, subducting under the continental crust. Kung makikita nyo itong continental crust dito, hindi siya makapag-subduct, pero papunta doon yung tulak niya. Dahil papunta dito yung tulak niya, walang choice si particles ng continental crust kundi kundi maipon or ma-form yung upward depression na yon. So, ayan, nagkakaroon siya ng magma chamber kasi when a crust is being depressed or compressed, nagkakaroon ng mga, ng mga, anong tawag natin dyan, ng mga break dito sa part na to. Nagiging weak tong part na to. Nagiging weaker tong layer na to. And as a result, yung mga kumukulong magma dito sa part na to ay makakahanap ng way out. Punta tayo doon kasi weak yung area na yon. Doon tayo tumambay. So, nagkakaroon ng magma reservoir. And magkakaroon ng chance na mag-erupt dahil meron siyang magma reservoir. Okay. Ang volcano class hindi kailangang mataas para maging ma-classify as volcano, tama ba? Diniscuss niyo dati. Hindi kailangan perfect yung cone para ma-classify as volcano. There are volcanoes na hindi naman ganun kataasan, pero volcano sila dahil meron silang crater, meron silang magma reservoir, and so on. Maingay ba? Yung aso. Yung kapitbahay. Ayan. So, characteristics ng volcanic arc or what are the things you expect to find when we talk about volcanic arc. So, we have large volcanoes here. Large volcanoes. Kasi volcanoes and friends. Subduction zone over here. May nag-subduct, kaya may na-form na what's this? Magma chamber. Trench over here. Ayan. And then oceanic crust subducts under a continental crust. Ito. So those are the characteristics or the things you expect to find when there's a volcanic arc. Example of this is the Andes Mountains. Although Andes Mountains ang tawag sa kanya, kung naaalala niyo yung map ng tectonic plates, nasa west coast siya ng South America, kung saan nagsasabdak si Nazca Plate. Ayan. Tapos 'di ba kasali 'yun sa Pacific Ring of Fire. Nandun ang mga active volcanoes ng South America. Okay. Next, we have mountain ranges. So, yung mga nauuna ditong pinag-aaralan nating terms ay para sa mga convergent boundary. So, dito naman sa mountain ranges, these are again upward depressions caused by convergence of two continental plates. Continental plus continental, nagbanggaan sila. Ang tawag ay, sa na-form ay mountain ranges. Bakit hindi sila pare-parehas ng taas? Bakit yung Mount Everest napakataas tapos yung ibang mountains doon hindi gaano? Depende yun sa amount of pressure or push they are experiencing. And then, sa mountain building, convergent boundary with mountain building is a process. Or it's a major geologic event that occurs when continental plates of equal density converge. Or kahit hindi equal na equal. Halimbawa nito, this is a continental plate, another continental plate, pag nag-move sila towards each other, parang meron tayo nito dun sa lesson natin last week. Nagpo-form ng upward depressions dito and of varying sizes, of varying height, of varying altitudes.
Example dyan yung nangyayari ditong banggaan between the Indo-Australian Plate and the Eurasian Plate yan sa may arrow na yan. So it's a major geologic event. Pero we can't watch a mountain building event because it literally will take millions of years to finish, to form. Hindi yung punta tayong Himalaya, panoorin natin yung mountain building. Hindi po. Hindi natin naabutan. Ayan. So, next is volcanic island arc. So, volcanic island arcs are also product convergent boundary. Anong klaseng convergent ang may product nito? So, that's a product of oceanic convergent boundary. Anyway, didiscuss pa natin siya ng hiwalay dun sa pagdating natin sa convergent boundaries. Papakita ko lang dito na ang volcanic island arc ay iba sa volcanic arcs. Okay. Yung volcanic arc na diniscuss natin kanina, tumutubo. Tama ba yung term ko? Parang halaman naman. Nag-a-appear, na-form, ayan, na-form sa continental crust. Yung volcanic arc, volcanoes and friends, nasa continental crust. Ito namang volcanic island arc, they are practically islands, volcanic in nature, na-form sila sa continental crust. Sorry. Kalimutan niyo yun. Na-form sila sa oceanic crust. Ingay kasi ng aso sa kapitbahay. Nanilito ako. Ayan. Again, itong nakikita niyong line na may mga triangle, fiesta. This is a convergent boundary. Yan ay isang trench. Basehan na may subduction zone. So, may trench na nagaganap dito. Sa kabila nito, merong mga red kayong nakikita. These are volcanic island arcs. Ibig sabihin, mga isla na active. Mga isla na active yung volcanism. Or may crater, may magma chamber. Paano na-form tong mga to? Ang nangyayari po dito, pag nagbanggaan ang dalawang oceanic crust, yung isa sa kanila, magsasabdak. Papayagang magsabdak. Ito, nagsabdak siya. Yung isa sa kanila, dahil candidate for subduction din siya at hindi siya makapagsubduct, ang nangyayari, yung pressure ay naiipon sa surface. Therefore, forming upward depressions in a form of volcanic island arcs or volcanic islands. Arcs sila kasi may pattern. Okay? So, una, yung subducting plate, hindi pwedeng magkaroon ng volcanic island arc. Hatian to eh. Ikaw mag-subduct, ako mag-volcanic island arc. Or kung gusto mo, ako mag-subduct, sa'yo yung volcanic island arc. Parang ganon. Parang ganon po, yung deal nilang dalawa. So, eto siya, halimbawa, ang mga examples nito ay Japan volcanic island arc. Some of the islands of Japan are island arcs, no? They are they have, or may mga volcan, no, na or volcanic in nature. Hindi naman kasi kailangang may perfect cone para matawag na volcanic yung isang island. Ibig sabihin, possible siya mag-erupt, may history siya ng eruption, or meron siyang magma chamber. Indonesia, ganun din. Kung mapapansin niyo tong mga nakalista dito, ito yung mga hindi nakakabit, hindi nakadugtong sa malalaking land masses, no? Para silang mga winisik-wisik lang dun sa may gilid ng Pacific Ocean. You have Japan, Indonesia, also Philippines, Caribbean, and Aleutian Islands. So, yung mga yan. So, ito nakikita nyo ay cross-section sketch ng Mariana Arc. I say Mariana Arc kasi nandito yung Mariana Trench. So, ito yung subducting plate. Ayan. Ito yung subducting plate, the Pacific Plate. Kung mapapansin nyo, seamounts lang meron siya. Seamounts, irregularities lang yun sa seafloor kasi hindi naman smooth yung seafloor. Irregularities lang yun sa seafloor, maybe due to accumulation of yung mga
nagsisettle na material sa bottom, mga ganon. Sediments, and so on. Yung isa, yung non-subducting, ito, Philippine Sea Plate, ay may mga island arc. Volcanic island arc. Ayan o, yung tumatas na yung part na yan. Medyo sila yung nagpo-form ng magma chamber. So, parang ganun lang. Yung isa magsasubduct, yung isa magpo-form ng volcanic island arc. Sino lang yung pwede mag-form ng volcanic island arc sa dalawang to? Yung hindi nakapag-subduct. Kasi hatian nga. Kasi parehas naman sila candidate for subduction. Parehas naman sila pwedeng mag-subduct anytime. Kaso, nananalo yung denser. Usually, pag dalawang oceanic crust yung nagbabanggaan, ang denser sa kanila ay yung mas matanda. Older. Itong part na to. Miss question po. Yes po. Miss, so yung sa convergence po ng oceanic to oceanic, automatic na po na magkakaroon ng volcanic island arc or hindi po? Opo. Pag may mga ganong geologic event, ang i-expect natin ay subduction zone, trench sa subduction zone, and volcanic island arc. So pag may mga nakita kayo sa map na kagaya nito, subduction zone kasi ito yung ito yung convergent boundary. Itong mga yan, yung mga maliliit na island na yan dyan naka-red, these are islets, volcanic island arcs. Na volcanic in nature. Ayan. Pero halimbawa, ba't dun sa may nabubuong subduction pero wala namang presence ng volcanic island arcs? Maybe, bago pa lang, nagsistart pa lang yung subduction process. Hindi kasi ito nangyayari overnight. So, medyo matagal-tagal yung process na pinagdadaanan nila para maging ganap siyang active volcanic island or active volcanic island. Ito, itong part na to. Parang ganon. So, ang basehan nyo, ang volcanic island arc ay nasa oceanic crust. Nasa oceanic crust, malapit sa trench. Okay po, ayan. So, Bali po yung volcanic island arc, parang nag-elevate lang po na oceanic crust. Opo. Yung sa kabilang side, yung non-subducting oceanic crust. Doon po galing yan. So, hindi po siya mako-consider na continental kahit nasa bandang taas po siya? Hindi po. Hindi siya continental crust. Ayan. Thank you. Good question. Next, tapos na tayo dun sa lahat ng nangyayari sa convergent boundary. Dito naman tayo sa divergent boundary. So, mid-ocean ridge. This is not the first time you're here. You will hear mid-ocean ridge kasi ginamit na natin tong mga terms na to dati, no? Ridge, tsaka rift. So, technically, mid-ocean ridge, or dahil nga mid-ocean, these are ridges or divergent plate boundary on oceanic crust. So, pwede namang ridge lang ang itawag natin sa kanya kasi maiintindihan ko naman na ang ridge ay nasa ocean. Kasi explain naman natin na if the divergent boundary happens on an ocean or an oceanic crust, it's called a ridge. Pag sa continental naman, ang tawag ay rift, R-I-F-T. Medyo magkatunog, medyo malapit yung mga nila, yung pag-aalalahanin mo pagdating ng quiz, parang pareha sila magkatunog, baka malito tayo. So, gawan nyo na lang ng paraan para ma-differentiate mo si ridge tsaka si rift. Si ridge sa ocean floor. Ganito nangyayari. Ito yung ocean floor. Nag-move papunta dito yung plate na yan. Nag-move away yung plate dahil divergent ka ang pinag-uusapan natin dito. Mga plates na naghihiwalay. Kaya may divergent boundary. Di ba? Pati plates naghihiwalay. Taray. Ang opening na to, ang tawag ay ridge. Pero hindi lahat ng naghihiwalay na plates, ridge ang tawag. Kasi pag sa continental naman nangyari to, iba na yung tawag. Ayan.
So, ridge muna. Landforms created at a divergent boundary on the ocean floor such as Mid-Atlantic Ridge. Yan. Yan. Mid-Atlantic Ridge yan. Bakit may Iceland dito? Dito siya, nandito sa part na yan. Nadadaanan siya ng isang boundary. At yung boundary na dumadaan kay Iceland ay separating or divergent. Ibig sabihin, maghihiwalay yung areas na yan, yung landforms na yan. Ayan. Pero okay lang na, okay pa naman. Pwede pa naman kayong dumalaw sa Iceland. Hindi pa siya maghihiwalay bukas or sa susunod na araw o sa susunod na taon. Dahil remember, ang movement nito ay I think 4 centimeters per year ang movement lang ng dalawang yan naghihiwalay. So, meron pa kayong mga ilang taon, hundreds of years, kung gusto nyo pong pumunta sa Iceland at makita yung mga gusto nyo makita doon. Mga damo-damo. Okay. Ayan. Ito naman yung sinasabi ko na pag sa continental crust nangyari, ang tawag ay rift. Or yung landform mismo, Rift Valley. Ano ba yung valley sa Tagalog? Parang sa nung grade 4 kami, anyong lupa, talampas. Talampas ba ito? Lambak po. Lambak. Sorry. Ayan. So, ito yung Rift Valley. So, it's a divergent plate boundary on continental crust. Kung ridge sa oceanic, sa continental crust naman, ang tawag ay rift, R-I-F-T, or Rift Valley. Baka malito tayo mamaya. Bakit may Rift Valley na dagat or sea? Tignan natin mamaya na. So, ganun, pag i-differentiate nyo ha, baka malito na naman kayo or syempre lilituhin ko na naman kayo sa quiz nyo. Rift Valley, it's a landform created at a divergent boundary on continental crust such as the Great African Rift Valley. So example to si Great African Rift Valley. Example siya ng rift or Rift Valley. Ganito nangyayari dyan. So nagsistart dito ang Rift Valley system, nagmo-move away from each other dahil dito magkakaroon ng siwang sa gitna ng dalawang naghiwalay na landform or na continental crust. Tataas ulit dyan si magma, magpo-form ng bagong seafloor. Kasi magma, no? Kasi basaltic yung magma, di ba? So, magpo-form ng bagong basaltic floor or seafloor. Ayan. Hanggang sa maghiwalay ng maghiwalay and then yung na-form na yan dyan ay pwedeng pasukin ng body of water or ng water. Kagaya ng nangyari sa Red Sea. Familiar kayo sa Red Sea? Sa, I think, laging napag-uusapan ng Red Sea sa Asian history. Grade 7 ata yun ngayon. Noong panahon namin, nasa grade 8 yun. Ayan. So, papakita ko mamaya yung Red Sea kung anong nangyari sa kanya. Kung bakit siya nako-consider. Miss, question Yes, po. Yes po. Ano po pinagkaiba niya sa mga rivers? Okay. Yung mga rivers class, usually 'di ba nandito lang siya sa continental crust. Kasi may iba-ibang sources of water na nandito sa continental crust. So, yung mga rivers, flowing ba yung river? Sorry. Flowing rivers, ito, Pasig River, ganyan. Yung mga river, para lang silang na-confine na water dito sa gitna ng continental crust. Pero yung nasa ilalim nila ay hindi oceanic crust. Parang ganon. Hindi nagpo-form ng bagong seafloor dyan. Kasi in the first place, hindi siya sea. Walang seafloor sa ilalim ng river. Ano lang, mga nabulok na water lily, ganon. So ano pong tawag saan yung tubig po na na-form sa Rift Valley? Depende sa ano niya, no, sa classification niya. Pero I think most of them are sea. Dagat, no? Pag ocean, karagatan, di ba? Parang ano ba yung pinagkaiba ng dalawa? Mini ocean, yung sea. Ang ganun. Salt water din. Tignan natin mamaya yung itsura ng Red Sea. Okay. So, ito yung reconstruction na naganap.
for about millions of years. Yan yung reconstruction as according to pinagbasehan nila dyan yung sketch ni Alfred Wegener ng Pangaea. Anyway, pag-uusapan natin si Wegener sa mga susunod na discussion. Panapakita ko lang sa inyo na hindi lahat ng nangyari sa Pangaea ay paghihiwalay or hiwalayan. No? Kasi pag pinag-uusapan yung continental drift, sinasummarize niyo siya into layman's term na, dati may Pangaea tapos naghiwalay. Hindi naman lahat naghiwalay. Tignan niyo yung India. Galing siya dito sa baba. Ayan, no? Ayan. Galing siya sa baba. Naghiwalay sila dito sa part na to, pero may mga part na nagbabanggaan or nagsasama. Ayan. Dahil nga, they are constantly moving over the lithosphere. But this idea was rejected several times noong panahon ni Wegener kasi parang kulang siya ng explanation. May kulang sa theory niya. Ayan. So, dito muna tayo sa divergent. Gaano katagal yung... that one, the reconstruction is 250 million years. Yung basehan niya. So, kasi according to Wegener's study, 250 million years ago, Pangaea existed. And it broke apart and then they moved away from each other. Nagkahiwalayan yung Pangaea, yung landmass. 250 million years ago, nag-start yung drifting. Ang main problem ni Conchumismis Ang main problem ni Alfred kaya hindi natanggap yung theory niya kasi he provided evidences like 4 na evidences, main evidences na kung para sa akin maano na ako kung ako yung bibigyan niya ng mga ganong evidences, mahihikayat na ako na tama siya. But the scientific community has been denying his theory because he could not tell the scientific community kung ano yung dahilan kung bakit naghiwa-hiwalay sila. Yung, di ba? Kailangan daw kasi ng dahilan. Although you have all the proofs in your hand, in your book, may sulat niya yun sa book niya, lahat ng proof niya, but he could not tell the community what force is driving the continents to drift apart. Anong dahilan? Bakit? Bakit kailangan nilang maghiwa-hiwalay? Parang ganon. So, yun yung kanyang, yun yung greatest question na hindi niya nasagot until the day he died. Ayan. So, for divergent boundaries as per definition, we discussed this na last time, no? Ipapakita ko lang yung mga landforms na na-associated dito. Na-discuss naman natin yung iba dun sa unang mga slides. So, pag divergent boundary, they are moving away from each other. Naghihiwalay. Or, kung ayaw nyo nang naghihiwalay, ano ba? Parang wala na tayong ibang term na pwedeng gamitin. Nag-move away. Sige, ganun din yun naghihiwalay din yun. So if the adjacent plates are moving away from each other, it's a divergent plate boundary. And if it's a divergent plate boundary, kung babalikan natin yung map, ito yung map, yung mga red na nakikita nyo dyan are all divergent plate boundary. Ayan may binilugan na si Iceland na dadaanan ng divergent plate boundary. Yung mga nakikita nyo naman na may mga triangle, yung diniscuss natin kanina na mga trenches and such, yung mga nandyan sa part na yan, those are convergent boundaries, may fiesta. Okay, so moving away from each other. So kung bababawan natin yung para sa mga visual learners ko anong nangyayari dito, ganun lang, naghihiwalay lang sila dyan sa part na yan. Itong area na to yung naghihiwalay sila. Kung seafloor to, anong tawag dito? Kung sa seafloor to nangyayari, anong tawag dito sa landform na to? Mid-oceanic ridge. Ridge po, yan. Mid-ocean ridge or ridge. Pag sa continental naman to nangyayari? Rift. Yes, naman. Ayan. Ganun lang po. Ganun lang kadali i-identify si divergent. Either ridge siya or rift.
Ayan. Si Mid-Atlantic Ridge is an example of a divergent plate boundary. Naghihiwalay kasi dito hindi lang si Africa and South America, no? Hindi lang si Africa and South America ang pinaghihiwalay ng Mid-Atlantic Ridge. Pati si Eurasia and then North America pinaghihiwalay niya. And the worst, ang pinaka direktang naapektuhan ng hiwalayan ay si Iceland. Kumbaga, nandun siya sa gitna nasa gitna mismo siya ng mga land masses na naghihiwalay. Ayan. So, Mid-Atlantic Ridge, Mid-Atlantic yung tawag sa kanya kasi it's on the middle of the Atlantic Ocean to hanggang dun sa taas. Si Atlantic Ocean, wala talaga siya sa original na kwento ni Alfred Wegener. Wala siya hindi pa siya ocean nung may Pangaea. Kasi ang sabi ni Kuya mong Alfred, dalawa lang yon, isang supercontinent, Pangaea, isang super sea, Panthalassa. Kaya pala yung Thalassa ay parang sa Greek mythology niya para siyang goddess of water. Babae ba si Thalassa? Parang Tapos yung Gaia, land, earth, Pangaea and Panthalassa kasi Pan is all. Okay, so another example of divergent plate boundary is somewhere in Iceland, pala to, hindi ko nalagay yung in, which is splitting apart down the middle. Ayan. This is also a divergent boundary. Pero dito, mid-Atlantic ridge siya. Ridge pa siya dito sa ocean. Pero pagdating sa Iceland, hindi na siya ridge, no? Ang tawag sa kanya ay rift. Dahil nasa continental nasa isang country siya na malaki, large enough to be classified as continental crust. Ayan, si Iceland. Features of a divergent boundary. Ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na pwedeng magkaroon ng sea sa isang divergent boundary. Saglit lang ulit. Kulit ng kapatid ko. Ayan. Associated with the Jordan Rift Valley system, to the south is the Red Sea Rift. Bakit siya Red Sea Rift? Sabi dito, millions of years ago, the Arabian Peninsula was connected to Africa. Seafloor spreading caused the Arabian and the African plates to rift apart. So, nag-start siya sa divergent boundary, naghihiwalay si Arabian and then si African. And the Indian Ocean flooded the Rift Valley between continents, creating the Red Sea. So, ito yung history ni Red Sea. Dati, magkadikit si Saudi tsaka si Africa, but then, merong na-form na divergent boundary between them, naghiwalay sila unti-unti, and then dahil naghihiwalay sila, nagkakaroon ng valley dito sa pagitan nila. And nung lumaki na yung opening, large enough para pasukin ng tubig from the Indian Ocean, it became the Red Sea. Parang ganon. Kasi hindi naman siya mababakante kung nandyan din naman yung Indian Ocean. Parang may daanan yung tubig papasok. So, naging Red Sea siya. Ito yung Red Sea sa, satellite view ata. Ito siya sa map. Ito yung African or Nubian Plate. Ito naman yung Saudi Arabian Plate. Ito yung East African Rift. Or the Great African Rift. Ibig sabihin, mag-move sila away from each other, magiging malaki yung chance na kapag nag-drift apart to, ay magiging isa ulit siyang sea. Pero hindi pa naman bukas. Again, this is a process na sobrang tagal, sobrang bagal ng mga pangyayari dito. Ayan. These are also examples, pictures of the ridge. So, questions for divergent plate boundaries. Just kapag naghihiwalay, divergent siya. No? May subduction ba sa may divergent plate boundary? Meron? Wala. Thumbs up pag meron.
Wala? Miss, Yes po. Wala po. Yes, may question. Miss, Yes po, sige po. Paano po pag waterfall na po yung na-perform? Ano po tawag doon? Pag waterfall, usually class, ang waterfalls ay nasa continental crust kasi kailangan ng mataas na area para mag-fall yung water, di ba? Hindi pwede kasing magkaroon ng waterfalls na nasa below sea level. Kumbaga, yung rift kasi, ang nangyayari kasi dun sa rifting, yung ilalim niya ay below sea level. Kaya pinapasok ng tubig. Pag waterfall naman, dito naman na yun sa continental crust. Maybe ayan. And then, tignan muna natin tong sa transform. Sa transform plate boundaries naman, yung mga block na matitrace nyo dyan, these are transform plate boundaries. Kung makikita nyo, hindi ko na ito ma-zoom out, or ano ba yun? Hindi ko na ito ma-zoom. In between red lines, may mga black lines. And these black lines are transform plate boundaries. Ayan. Sorry, nanggugulo yung kapatid ko na may module, grade 10 din. Mamaya pa yung schedule niya. Ayan, so, yung mga nakikita nyo dyan, usually ito, mas maraming black. Scotia plate to, no? Kung naaalala nyo. Ito rin, may black dito. So, transform plate boundaries are the third type of boundary, sliding past each other. Alam na natin to, no? Features of a transform or sliding plate boundary. We have here earthquake zone and fault zone. Ayan. Kasi kung nakikita nyo tong area na to, red dito, tsaka dyan, red din. Probably, naghihiwalay itong area na to, tapos nagkakasalubong yung dalawa. May hiwalayang nagaganap dito, tapos hiwalayan dito. Tapos yung dalawang nagmo-move separate ways, nagkakasalubong. Kaya nagkakaroon ng transform plate boundaries in between, what do you call this? Transform plate boundaries in between divergent boundaries. An example of a transform or sliding plate boundary is the San Andreas Fault in California. Ang relative motion ng North American plate ay southeast, papunta dito sa area na to. Tapos si Pacific, northwest. Kaya nagkaka-anuhan lang sila, nagsaslide past each other lang sila. So hindi sila naghihiwalay, hindi rin sila nagbabanggaan, para silang nagbibigayan ng daan. So, diyan ka, papunta ka dun sa side na yun, papunta ako dito. So, ano lang tayo. Hindi tayo magpo-form ng volcanic island arc, hindi tayo magpo-form ng volcanoes, hindi tayo magpo-form ng trench, hindi rin tayo magpo-form ng subduction zones, and so on. Earthquake lang. Parang ganun. Nanood kayo ng San Andreas, no? Yun yung gumalaw. Aerial view of the San Andreas fault zone. Fault zone lang to. So, mahaba, no? Nakita nyo dun sa map, mahaba. Masyado siyang mahaba. So, ganyan yung aerial view niya. Okay. So, there are also transform boundaries along mid-ocean ridges. Ayan, ganito itsura niya. Ito yung mga transform. Itong hina-highlight ko dito. Transform boundary along mid-ocean ridge. Ayan. Kasi kung itong landmass na to ay going to that direction, and itong landmass sa baba ay going to this direction, itong area na to, magkikiskisan lang. Kasi ano sila eh, ano bang tawag natin dito sa math? Parallel? Parallel yung movement nila. Or parallel lines. Parallel line yung sinusunod nilang motion, papunta doon. Although, yung kabuuan, yung plate na to at yung plate na yan ay naghihiwalay, divergent.
Pero may mga areas na nagkikiskisan lang or nagsislide past each other kagaya ng area dito. Yan. So there are ang nakalagay dito, spreading centers offset by transform boundaries. Ibig sabihin, in between spreading centers or ridges, there are transform plate boundaries. Ayan. Ito medyo maliliit na pero basahin ko pa rin. Divergent plate boundaries can occur where plate move apart, resulting in upwelling of materials from the mantle to create new seafloor. Most divergent boundaries occur along the axis of the oceanic ridge system and associated with seafloor spreading, which occurs at rates between 2 and 15 centimeters per year. Seafloor spreading, pag-uusapan pa natin ng mas detailed 2 weeks from now, kung masusunod yung plano ko. New divergent boundaries may form within a continent, for example, the East African Rift Valley, where they may fragment a landmass and develop a new ocean basin. Kagaya ng nangyari kay Red Sea. Transform fault boundaries occur where plates grind past each other without production of destruction of lithosphere. Most transform fault joins two segments of an oceanic ridge, yung last slide before this, and others connect spreading centers to subduction zones, thus facilitate the transport of oceanic crust created at a ridge and to the site of destruction at a deep ocean trench. Still others like San Andres Fault cut through continental crust. Pwede nyo na lang itong basahin ulit mamaya. Do you have further questions? I'll be posting this to your Google Classroom para meron kayo. Yes po, sige po. Miss, ano po, clarification lang po sa kanina. 'Di ba po bawal pag nagbanggaan po yung dalawang continental plates, hindi pwedeng walang magsasabdak. Instead, Yes po. makakabuo po ba sila ng volcanic arc? Ang ma-form po nila ay mountain range. Very or hindi I mean, ang ma-form nila ay mountain range, no? Pag sinabi nating mountain range, hindi sila yung mga volcanic in nature. Matataas sila, bulubundukin, pero wala silang magma chamber. Parang ganon yung pagkakaiba niya sa volcanic island arc. Bale po yung volcanic arc, nagla-lies lang siya dun sa continental crust. Pero Opo. hindi po siya bunga nun ng Yung volcanic arc, volcanic kasi may magma chamber, may possibility to erupt, may malapit sa coast siya ng continental crust. Kapag may nagsasubduct under that continental crust. okay po. Yeah. Thank you po. Other questions? Yes. Yes po. For the sake of clarity lang po, ask ko lang po. Sige po. Nagkakaroon po ng magma chamber yung mga kung nagsasabtak po yung oceanic crust sa continental crust kasi po yung oceanic crust ay very thin tapos pwede po easily ma-penetrate ng magma na nasa asthenosphere po. Kaya po may nabubuo pong magma chambers po. Ganun po ba yun, Miss? Yes po. Aside from that, yung area kung saan na-form yung magma chamber ay weaker. Kasi na-compress siya eh. Na-compress. So, weaker yung area na yun. Madaling pasukin ng liquid, kumbaga. Okay. Or semi-molten material. Thank you po, Yes Miss. po. Other questions? Meron pa kayong ibang questions? Bali next week may naka-schedule kayong quiz pero I'm not sure kung Wednesday o Thursday i-align ko muna siya sa general plan. Okay lang ba yung Google form as a quiz sa pagpapa-quiz or gusto niyo ng iba? Mag-try tayo ng iba? Sabihin niyo lang. Okay lang ba yun sa Google form? Yes, okay naman. Hindi naman kayo nahirapan masyado. Pag na-navigate. So, posted na yung inyong
material sa Google Classroom, doon nyo na lang siya i-access. But the quiz next week would be about 36.2. Aralin nyo yung pag-identify ng fault and then yung description ng plate boundaries. Description ng mga klase ng plate boundaries. Okay po. If wala nang tanong, thank you so much for participating for this afternoon's session. I hope we answered all your queries kung meron man. If meron pang gumugulo sa inyo, you can ask dun sa ating Google Classroom para masagot natin. Mas maganda kung sa Google Classroom kayo magtatanong para your classmates might have the same question tapos afraid lang silang magtanong. Hindi lang nila alam kung paano itatanong or what, or feeling nila pag nagtanong sila ay i-judge ko sila or what. Gaya ng sabi ko, I like students who are asking questions if they are or if something is bothering them dun sa mga lessons. So okay lang yan. Doon kayo magtanong sa Google, saan ba yun? Sa group chat natin. Kung kinakailangan. Pero wag naman 2 a.m. ha. Mm-mm. If wala na kayong ibang questions, clarifications, violent reactions, pwede na kayong mag-leave ng call kasi I believe we still have another class after this. Thank you so much for participating and see you next week. Thank you, Min. Thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you. Good afternoon.